Hello, hello. Good morning mga kapwa ko OFW dito sa Hong Kong. Ngayon, may isi-share ako sa inyo. So, good morning. By the way, I'm Dina Tolim from Cebu. I'm in Hong Kong as a domestic helper. Ngayon, may i-share lang ako sa inyo. This is my best, my experience. Kasi, gusto ko malaman nyo sir. So, ang topic natin ngayon is about early release. So, ngayon, ang topic natin about early release is nagtatanong talaga ako sa mga agency. Kasi, nag-change employer ako, nag-try na ako mag-agency para hindi na ako ang magpa-process. Kasi, ang hirap kayo mag-process dahil yung nandiyan pa yung open pa yung one chai. So, na-try ako nag overtime doon, nagtambay sa labas kasi nag-change employer ako dati. Kasi yung dati, dumating ako sa amo ko, yung first ko nga dito, 6 years ako doon. Yung dumating ako nag-renew. So, yung nag-change ko sa amo, yun, doon ko na-experience. Ako rin nag-process doon ko na-experience 24 hours ako nagtambay sa one shy. So, sabi ko sa isip ko, kailangan ko ng agency if ever mag-change ko amo. So, 6-6, akin na yun, ako na-process. Kasi experience ko. So, yung nag-change naman ako ng employer, so, dyan ako nag-agency. So, nagtatanong na ako sa agency kung anong ilang days talaga ang early release. Sabi nila is 28 days. Please lang mga kabayan ko dito sa Hong Kong, huwag kayong maniwala ng 41 days kasi yung 41 days wala na. Sayang yung hirap nyo nag-aantay para ma-finish contract kayo. Wala. Terminate ang labas nyo. Please lang, antayin nyo kung mag-change employer kayo or if ever magwa-warning yung amo nyo na may dadating ng bagong helper, kung ilang days na yun, tingnan yung visa kung kailan kayo mait, kung pwede mag-pray kayo na pasok kayo sa 28 days. Kasi ako din, nag-pray din ako kasi sabi yung amo kong impacta kasi 2 years lang ako sa kamay niya. Sabi niya na, dadating daw yung helper niya galing sa Pinas. May helper anytime will come. So, November 26 yung visa ko. So, nagsasabi siya sa akin September. So, sabi ko September. So, paano na ako? So, mati-terminate ako. Nag-pray talaga ako nga, kapasok ako ng 28 days. Ayun, pinipray ko. Sabi ko sana dumating siya ng October 26 kasi pasok na ako sa 28 days sa early release kasi finish contract na yun. Buti na lang, dumating siya is November, kaya happy na ako. Pero, yung mga gamit ko, ko na yun, na-transfer ko na sa agency kasi para pag anytime, wala na akong dadalhin, kundi yung pang summer lang, di ba? So, please lang ang early release is 28 days yan ang allow sa mga agency. 28 days lang mga langga. Hindi yung 41. Kung 41 yan, ikaw ay terminate ka talaga. So, 28 days lang talaga ang early release. Yan ang early release ka. Si amo lang ang may power yan. Wala tayong power. Kasi ang amo, sila, kumbaga, follow sila sa inong visa natin. Kahit 14 days, yung 4 days gusto mo wala. Babayaran ka lang nila yung 40 days ang annual mo. I-cash nila yan, nasa kanila talaga yan kasi sinunod nila yung visa if ever hindi pa dumating yung helper nila. So, kailangan kanila kaya in visa ka talaga at even ka pa lalabas yan. Kaya ikaw, wag kayo maniwala ng 41 days is considered early release or finish, but hindi yan hindi yung 41, dapat 28 days. Yan ang 28 days considered as finish contract. Okay? At
power ang amo dito kung kailan kanila i-release, early or end of visa. If ikaw may plano kang mag-renew, magplano ka ng change employer, kung ikaw mag-process, so dapat backward kayo, kumaga backward 1 month para mag-prepare mo yung gamit mo at saka yung mga documents mo, nakapasa ka na sa agency para pagbaba mo, automatic ka na mag-antay ka na ng visa. Kasi yung document mo sa agency, nagbibase sila sa iyo kung kailan ka bababa. Kaya yun, bukas ako bababa. So bukas pa nila yung isa-submit. Kailangan pa nila yung kumuha ng slot. Ganon din sila. Kasi ang agency, hindi sila basta-basta kumuha ng slot kung ikaw lang isa. Na yan, by package ba? Kumbaga, parang may quota sila sa isang 1 week, may quota sila ilang person kung niya. Kaya please lang, please, huwag kayong maniwala sa 41 days na early release is considered is finish contract, okay? 28 days talaga, 28. Yan lang, kung ayaw nyo maniwala, meron ang HK labor, tawag kayo sa HK labor or nasa inyo na lang kung ano. Basta ako, 28 days. Kasi dalawang agency na ako nag-change employer. Kaya, nasa inyo na, okay? So, yan ang tips ko sa inyo. Kung ano ang experience ko dati. Experience ko nag-overnight, nag-process. Yung open pass si Wanchay, okay? First process ko, 24 hours ko dito nag-overnight. Kasi change employer ako that time. Ako ang nag-process. Kaya, ako dun, kumbaga, wala pang experience, wala nga ako lang yan. Kaya ganyan ang experience ko. Ngayon, nag-agency na ako, kaya bahala na sila. Sabi ko, kayo na bahala. Ngayon, kasi kakarenew na ako ng amo, kasi bago ko na rin yung amo. So, yung renew, experience ko na yan. Kaya, wala problema, kasi renew lang, online. Kaya, badal lang. So, salamat good morning. Hope sa tips na ini-share ko sa inyo, may idea na kayo kung ano ang early release, anong dapat nyong gawin. Hindi yung 41 ha, dapat 28 days. Okay? 28 days at saka kailangan kunin nyo or bit nyo ang early release kanin sa amo. Okay? Dapat nakalagay doon, finish contract, complete contract. Yan. Huwag kayong mag-sign kung walang reason. Kasi mahirap na kung walang reason dahil. Okay na walang reason kahit basta kayo lang maglagay. Diba? So, salamat. Good morning. Sana, hope, sa simple tips ko, may idea kayo. This is my experience kasi para i-share ko sa inyo. Okay? So, salamat. Good morning. Have a blessed day. Good morning. Bye. Love you. Bye. Please like and share my video and follow me dahil mga langga. Sige, salamat. God bless.